Hi guys, magandang hapon at welcome to another episode ng ZNB Exotics. So guys, first time sa channel na to, makakapunta tayo sa isang reptile farm. At hindi lang isang bastang reptile farm. Ito yung isa sa pinaka-astig at pinakasikat na reptile farm dito sa Pilipinas. Ito yung Lucky 6 Reptile Farm. At makakasama natin sila, Sir Jake. Pakilala mo naman kung sino-sino kayo sa reptile farm na to. Ako si Jake Miranda, ako si John Paul Tubaco, Royce Reyes Pascual, Mr. John Bonoobra. Sir, ano kayo, sir? Kami ang... Lucky 6 Reptile Farm! Ganito sa Lucky 6 Reptile Farm. May elevator sila. So tara. Welcome. Sir, bakit nga ba Lucky 6 yung farm niya? Hindi kasi dati pag namimili kami ng mga pets namin, laging 6 pieces. Kaya, ayan, napag-tripan lang na gamitin yung 6. Siya favorite number yung 6 kasi anniversary namin ng mga asawa. Yun! Ay, hindi ka ba? Naka-bird yung katawan ko, kita yung mukha. Alam nyo kasi. Kasi kami hindi namin target yung ganyan. Projects na pambenta, hindi pamasa ko ba. Target yung ganyan, first in the world, tsaka hindi rin namin target yung mga projects na pangbenta, yung pangmasa kumbaga. May sarili kami targets kung ano yung mga gusto namin palabasin na ahas. Kumbaga may mga naisip na kami possible combos na gusto namin makita visually sa ahas. Ganun yung ano namin. Ganun yung targets. Sir, kailan kayo nag-start sa hobby? Anong year ba tayo? Mga yun, around 2015, 2016 kami nag-start. Siguro 1 year na 8 lang ang alaga natin. Ganun. Sa mami ng ganito. Grabe. So ano sir, alaga lang nung simula o talagang may plan na kayo maging farm? Oy, wala kaming plan na maging farm. Ano lang talaga. Hobby lang nung una. Tapos ayan, dumami na ng ganito karami. May na sila ng ganito. So sir, napabreed nyo ba sila or talagang nag-acquire na kayo ng mas marami pang mga... Dumami na lang yan dahil sa breeding talaga. Pero yearly naman kasi nagdadagdag din kami ng mga size stocks, yung mga gusto naming laruin sa gene pool. Kaya ayan, dumami ng ganyang karami. So, ito yung isa sa paborito kong morph dito, yung aming Leopard Highway na matured male. Meron siyang ringer to prove out pa kung het-pied yung leopard niya. Ayan. Ganda. Favorite ko siguro this year itong Ghost Puzzle Possible Cryptic or Krypton na nabuo namin from last year. Yan siya. Ayan. So may mga ball python din palang matatapang. Opo, tulad nito, GHI, Hypo, Het-pied, Het Cobra. Nanunutok ng baril. Ayan. Favorite ko ay kare-kare. Pero yung grill na lang kasi yung grill paradox. Ako nag-cut nito eh. Ito kasi ako nag-cut nito eh. Parang first egg ko siyang kinat last year. Tapos grill yung lumabas. Tapos bonus paradox pa siya.
Ngayon, Tawag natin sa kanya. si Pentel. Siya si Pentel. Meron din ba kayo mga first in the world na First in the world. out nyo? Usually, hindi na kasi namin register as first in the world kahit first in the world yung produce eh. Kasi wala lang. Hassle Lakang tagal eh sa website eh. pa ito. Minsan, isang taon bago ma-approve yung photo na yon, tapos wala na, makakalimutan mo na nga bago ma-approve eh. Yes sir, ito, saan naman tayo pupunta? Ito sir ang ano natin, ang rodent facility namin, no. So dito, itong rack na to is puro mice. Ito naman mga breeder ng rats. Breeder pa rin ng rats. Ito, rats din. Tapos dito, assorted. Meron ding, nagsalang din kami ng ilang pirasong hamsters. Ito sir, wow, ang lalaki nito. Ito sir, breeder din ng rats. Ito, mice. So ito, halo naman. Mga pang-ano namin. Grow out na rats, mouse. Kulang pa to. Ulang pa. So sir, for sale naman kayo dito sa farm. Yes, meron ito. So, itong racks na to hanggang doon, lahat yan for sale. So, napuno na nga siya, aabot na hanggang dito. Umabot na. Ayan, umabot na. Yung mga So ito, mga 2022 hatch. Yes, 2022. Merong natirang mga 2021, pero kukunti na lang, mostly mga 2022 hatchlings na yung mga nandito. Pili na yan. Actually, may mga nabili na, tapos meron na rin kami mga hinold box, pero ayun, napuno pa din. Sir, paano mo nalaman kung pang out o pang hold box yung nakuha niyo sa clutch? Nakadepende kasi sa project yan eh. Nawa kami, more on recessive gene. So yung anong kakailanganin namin gene for that project, hold back namin. Mm. Meron bang kilalang gene na napoproduce ang Lucky Lucky 6? 6, for Siguro yung 2 years na nagpa-project kami, focus on recessive genes, clowns, gano'n. Tsaka yung OD. Orange green. OD. Medyo tinutukan namin yan. Dominant gene naman ng orange green. What's siya? For sale, ito meron tayong candy clown. Candy albino clown. Yung candy kasi is isang line ng albino. Ito naman is Mystic Pied Head Ghost. Hanggang. Nagseryoso. Sa breeding. Una kasi happy lang talaga. Seryoso na ba tayo? Sometimes. Ayan, DG, pakita natin DG. So, sa mga recessive na paborito dito, Desert Ghost. Total. Magandaan kasi sa BOA, wala silang pili-pili sa pagkain. Yun din yung in-advise namin ng mga tropa dati na mag-alaga kaming BOA para kapag yung mga ball pythons namin may pinatay lang na rodents at hindi kinain, tagakain daw yung BOA. Yun, totoo naman na maganda sila alagaan, wala silang kaarte-arte. Ayan, yung anak niya. Ito yung ano natin, walk-in incubator po natin. Tara, pasok. Ayan, dito kami nag-incubate ng eggs. Dahil, kaya kami nag-upgrade ng walk-in dahil nag-upgrade kami ng 4 na incubator ref last season. Kaso, hindi kumasya yung clutches namin. Kaya, eto, nag-upgrade na tayo ng walk-in. Ayan. So sir, lahat to ball python eggs po. Apo, lahat po, ball python eggs po yan. Ganda na. Ito yung heater. Ito po yung heat tape na tinatawag, tapos nakakonekta dun sa ating thermostat. Ang galing na isang buong room talaga.
Yan. Pwede ka rin pala magpapayat dito, sir. Nako po, napakainit dito sir pagka naantay natin. Ayan, patapos na yung season natin ngayon. Sir, ang season ba ng ball python, kailan nag-start? Nag-start kami ng mating October hanggang February ang mating namin. Tapos usually magda-drop na yan ng ang peak season is April sa amin. Magda-drop. Sa mga ano natin, hobbies natin. Ayan. Ito po, Pinstripe Ultramel. Female breeder. Huwag mo naiisip yung ball python, lalaki na. Yan. Spot nose hypo pastel. Ito pa. May candy yan. Final pastel tayo. Female pied. Isa sa mga jumbo breeder namin. Biggest female na lang. Oh, laki nga. Siguro, all grade kilos. Hawakan kayo natin. Okay na. Tingin ko mga ano to, 50 kilos, malakas lang talaga ako. Haba niya. So, si Champagne Lace Lesser, ito yung pinakamabait sa ahas namin. Ang bait niya ngayon, oh. Lace! Woo-hoo! Yan, always ready to siya. Nakagat na ba kayo ng mga alaga niyo, sir? Ako kasi hindi ako pala hawak, kaya nakagat naman ako, pero ilang beses pa lang. Tapos gabi yun, makagat. Para masabing, sir, expert ka na sa pag-handle. Ilang kagat dapat? Walang ganun. Hindi pa tayo. Pero normal mga. Ano kasi, dito, katagalan maabisado mo yung ugali ng mga ball pythons mo. Kaya maiwasan na natin yung mga ngat kanila. Pag matapang, di na namin hinahandle. Ito, frontline. Yan. Ito yung ginagamit namin sa mites. Yan. Tapos pagka si Royce nangungulit minsan, ni-sprayan namin siya sa mata nito. Ayan. Sino ba may gawa nito? Marial. Baka naman po. Ito yung pinaka-effective na nagamit namin pang laban sa mites. Ayan. So, kahit pang aso, sir, safe naman sa... Ito, ayun, sa aso kasi, pure yung gamit namin. Sa, ano naman, sa ball pythons, inaano namin siya. Dinidilute namin sa 50% na water. Kasi masyado siyang matapang para sa ball pythons. Shoutout ulit kay Ramiel. Kasi nagkamali siya ng gamit ng ganito. From the start, sir, kayo talaga magkakasama. Opo, dito, mga kababata ko yan. Si Jake, si Royce. Sir, gawain ka naman. Pero si Royce, ganyan na talaga yan dati pa, no? Hindi na po lumaki. Hindi, parang 7 years old yung pag-iisip. Royce, tawag ka. Ayun, no? Kaya namin kasi magaling na siya pero hindi pa pala. Hindi, sa itsura niya kasi wala siyang sakit. Mukha siyang normal, di ba? Pero magaling siya magtago. Birthday parties. Clown, di ba? Sir, may mga mga gig na i-advertise. Pwede, kapag yung mga anak nyo, birthday parties, and pwede nyo ako ng clown. Yan. Meron tayong mga magic tricks. Tama, sample. Huwag na yun. Pricey. Yung ka, ikaw naman. Welcome. Sir, nagpagawa talaga kayo ng tortoise din.
para sa mga Aldabra. Opo, ito. Usapan kasi dito sir, buong 4th floor po para lang sa Aldabra. Kaso na-scam ako ng misis ko. Papagawa daw siya ng penthouse daw. Wala, hindi ako pumapalag sa misis ko kaya ito na lang inabot ng natin, Aldabra pen natin. So sir, sa mga ahas, hindi ka takot mo sir? Sa ahas? Sa hindi naman. Takot lang ako makagat. Naaagulat kasi. Gusto niyo makita paano ako magulat? Pero sa misis mo sir? Takot ako sa misis ko. Pinagmamalaki ko po yun. Lahat naman kami. Wala. Hindi ka takot? Hindi ka nagkakamali. Sa asawa mo? Si Kuya John sa Alye, matapang yan. Pero, Sa asawa. Sir, yung mga ahas sa kadaga, inahawakan niya na matapang eh. Pag-usapan na pag Si Jake. Pag-usapan ba natin kung kailangan mo yung asawa? ulo ko eh. Pakpak mo sir. Lagyan mo ba sa bag? Mami, hindi ka siya masabay yung yan. Gano'n ba kalaki yung bayong mo? So guys, ayun na ang ating Lucky 6 Reptile Tour. At syempre, tinatawag natin si Mr. Jake Miranda. Congratulations po. Meron po kayong ZNB Exotic T-shirt. Nanalo kami t-shirt. Yan. At syempre, hindi rin mawawala si Sir Royce. Salamat po, salamat. Yan. Congratulations po, sir. Congratulations po. Thank you, thank you. Yan. Okay. Magkakabahan ako lang to. Oo nga. Nakakaba kasi si Idol eh. So, guys, may na-acquire tayo rito sa Lucky 6 Reptile Farm. So, sir, ano ba yan? Boa Constrictor Imperator. Normal more. Female to. So, eto, sir, gano'ng kalaki to? Mga 20 footers, gano'n. 20 foot. Mga 6 feet, 7 feet. Pero, yun na yun. Yun na yun. Matalang yung 7 feet. Ang ganda, sobra. So guys, sir, thank you. Tapos ang ganda pa ng, ano ba tawag dito, sir? Pouch at eco bag. So yun, Lucky 6 Reptile Farm. Ang ganda. Okay. Nagpapasalamat po kami sa Lucky 6 Reptile Farm sa pagsama sa amin at sa pag-ikot sa kanilang napakagandang facility. Bukod sa napakarami naming natutunan, talagang nag-enjoy kami. Nagpapasalamat ulit kami sa Lucky 6 Reptile Farm.